Tsaka yung noodles is yung malatang. Medyo latang lang yung yung noodles, pero okay na rin. Okay na rin pala yung siomai. At saka ganito ako magsalita kasi natutulog na sila. At time check, 3:35 AM na ngayon. Kasi kakatapos ko lang mag-work. Rest day ko talaga ngayon at nag-work lang ng 4 hours. So, nagutom si ate nyo. So, let's eat na mga kapungi. So, ayun nga. So, ayun na. Nag-continue na akong kumain. Okay? So, na-share lang. Share ko lang sa inyo kung ano yung kinain ko. Okay? So, bye mga kapungi. See you again.